Paolo Tampil! Ito, laki na ng hangin. Oy, ba't lumaki yan? Nakawang. Oh my God, di long show na. Legit, not scam. Alumat kay malungkot na nakuha ko. Hindi ko alam kung ano mas bobo. Naka-jacket na nakahiga. O pupunta na naman ako sa Reddit para malait. Wala pala bagong drip. Lambda na sa description. Musta yung mga cancer, ako pa si Paolo. Ngayon dadaanan natin mga memes ng channel. Naka-afford na ako bumili ng artist. Kaya maraming salamat, Mabs. Galing kay Igop. Bring the beat life like journal. Young gangsta. Yan, nakasalamin. Jojo, pose, pose. Ang ganda ng reso doon ah. Hindi naman ako nakagising doon. Mali ang gamit mo, jacket. Mali. Hindi dapat TikTok. Ito dapat. Pero maraming salamat. Talo ka dahil mali yung jacket na suot mo. Hindi ka na ako malito kung sino ako eh. Ay, sa vlog natin. Kaya ayoko talaga ito ginagawa eh. Galing kay Vincenzo. Are you winning, son? Sa second channel ko ata ito in-upload. Paulo ng kahirapan. Moto. Yun! Nice. Buti na lang mahilig ako sa Minecraft. Ito naman oh. Gagatas lang tayo. Gatas. Grabe, no? 2018. Maganda na. Nakikita ko na yung mga pixels. Masaya pa rin naman ako. Medyo hindi ako maitim dati ha. Dahil sa webcam na camera. Ngayon may social na tayong camera. Wow! Grabe namang zoom in yan. Kita ko na yung pores. Pero chill lang ako dito kasi I don't give a fuck. Sino natutulog daw na sa suot yung salamin? Yep. Sukot ka uli. Kaya dapat pamalo sa inyo lahat. Magang kabilang barangay ang ririnig yan. Kakaibang pagmamalaki, pero palo yung dalawang hita yan. Next naman natin, si Paulul. Ayoko na ulit mapalo ng hangin, guys. Ano, jojowain to, tropahin. Medyo natatakot na ako sa hangin na yan. Lahat natatakot talaga. Jojowain. Oh! Pasok na! Charot. Let's go! Jujuwain na tropa. Yung guide na kasi sa mga vlog. Yan ang dapat yung lagi habulin. Yung mga totropahin ka muna bago ka jowain, diba? Friends muna. Mas malalim ang inyong magiging relasyon dahil doon. Para alam nyo din kung trip lang yung katawan mo o yung talagang personality mo. Si Paulul talaga nakita niyo. Grabe ka ha. Pagkat nakasalamin ako na agad eh, no? Dala na ni Upi. Nakikita niyo na ngayon. Compliment ba yun o insult? Di ako kasing cute yan. Egol. Ang lilit ang mga pinapakita nyo. Hanger, ano ba yan? At least black. Malaki yung hanger ni Paulul eh. Alam nila. Sin malaki. Sulot. Tawa Alam ka, niya? palo ka. Nakatawa naman. Alam niya yung sulot-sukot. Iba kasi nakikiyelo lang. Hanger. Ito, laki na ng hanger. Oy, ba't lumaki yan? Ganito yung Nahawakan. hanger ni Paulul. Di ba kulay blue? Yes! Pasok ka tayo sa Emerald 49. Ako yung pang 49 member. Para saan po yan? Napakahina. Di mo alam. Di mo alam ang tunay na kinalakayan ng mga bata. No? Gawin mo post. Gawin mo dali! Paano yun? Paano yung Oshi? Jojo. Pose, pose. Sa Paulo post moment. At meron ako stress ball na may smiley. Gusto ko yung comment doon. Pero wholesome, Paulo tayo. Wholesome. Maraming salamat sa suporta, Charm. Copyright, Pepsi. copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Alam ko, nasira yung ano ko. Huwag mo ko sisihin, ikaw bumagsak ha. Pwede ka manood dito at mag-aral na mabuti. Hindi yan exclusive sa isa't isa, pwede yan sabay. Parang ginawa sa'yo. Ito, kulay dugo. Yung ilagay yung mukha niya. Hindi nga ako yun. Jojo ko. Hindi mo na kailangan mag-fangirl sa idol ko. Ikaw na lang mismo ang idol.
Hey! Pwede na ba ako? Charm! Pwede na. Ay, gago. Nasabit yung headphone ko, Yora. Sunod! Galing kayo si Boy na to eh. Speaking of family, ang po natin ngayon hindi lang pampamilya, pang esports pa. Hey! Sunod! Galing kay Gors. Joke! Ikala ko big. Totoo to. Pag-subscribe mo yan ha. Yung batang yan. Pero maraming salamat sa suporta. Sunod. Sa Switch? Switch ba to? Oo nga, akala ko phone. Di ko agad napansin. Oh shit! ように恋してても切ないフレーバー寄り添って見つめる瞳私だけの君をそっと隠してLeche. Okay. Ay, ito yung Sailor. Ito yung meron inaamoy yung bagong gupit na kuko ba yun? Para to nagkaroon ng 706 na upvote. Nasayang niyo yung Reddit natin. So, no? May problema nyo sa asal. Hey! Kala mo gusto ko to? Di ba pwedeng malabo yung mata? Buting ama ba ako? Hindi. At least naka-Pokemon hat ba siya? Maraming salamat sa Ronnie Mouse. Ayan, paano ka dahil hindi mo papalo yung anak mo dahil ikaw gumawa niya. Magaling na ama. Galing kay Bruce Dick. Ayan, magaling ka. Bol. Pwede naman ako yung macho, di ba? Ba't kailangan siya? Paolo Tampil! Puta, nakapag-farm na ako ng 30 minutes, boy! Pag ako talaga lumaki katawan ko. Kaya mo yan, Pao! Pao na nag-farm. Buong game, di tumutulong sa teamfight. Pero, pwede naman madaan sa edit yan. Korea. Melon. Gusto ko Coco Melon. Badis na ko. Nakakatakot yung mukha niya. Kaya hindi ako kumain ng mga Coco Melon. Sunod. 한다? 진짜 딱 여기 Inis 때릴 na ako 거. sa inyo. 너 이상한 데 때리지 마라. 오케이. 한다? Aray! Ba't kasi kailangan dalawa, babae? Pinasuntok ka na nga eh. Abang. Parang gusto lang niya manakit eh. Yung masculinity ko nawasak. Hindi na ako toxic masculinity. Galing kay Viral Adobo. Tagos hanggang bungo ang sakit para mong hinati. Alaalan mo sa akin ay bumubulo Pag-ibig na tuwiin ang kapi sa aking puso Hindi suot ko! Sakto ka! Sakto, men! Ito lahat nag-i-interconnect. Sabi ko sa inyo eh. Marunong ako mag-piano pero hindi ganito kagaling. Ito, nakita na mga eababs. Nakita na yung mga daliri mo. Alam mo na saan papunta yan. Ano ba, men? So, palo, dumi-dumi mo, Arex. Tinatawanan ka sa iyong pigati. Di ba? Kakitaan natin ang pigati ng iba. Schadenfreude. Ang kalungkutan di yan tinatakbuhan. Isinasa puso yan para mga demonyo mo, di ba? Matuto tayong kontrolin. Galing kay Fat Eyeglasses. お前はもう Sa tracking. 死んでいる。 And here it goes. Ano ba? Galing kay Bing Bong. Oh my God! 3D ba yan? Ang tinapit-tapit! Tayo nakala ko. Ay, God! Ay, ito ako ginagawa mo dyan, Pao. Hey! Pati kuha-kuha niya yun. Ba't kuha-kuha niya yun? May bago na tayo outro sa wakas. Ito na. Yung una kong tingin, kala ko, iniisip ko, kailan ako nag-video ng ganitong, ganitong perspective. Kuha mo yung detalye. So, kinansin yung mga nakapatong doon. Pagpabago kasi to, ito tubo, isa nagkukuha ng pull-ups or
pwede rin panlaban pag meron kang kawatan sa loob ng bahay. Eto, Dota ano yan? Wait nga. Hey, Paulo Vloggeries nga pala. Pero Dota ano yan? Mga Dota na heroes. Para ayan. Pire ng ano niya, pire ng kanyang first letter. Eto, nakita ko na paborito ko hero. Yan, Doom, Pudge. Yan ang unang hero ginamit ko na buong buhay ko at nagustuhan ko ito. Tinker. Kasi nag-iisip tayo eh. Ito, nakita ko na paborito ko hero. Yan, Doom, Pudge. Oh! Galing kay Cassandra. Obra maestra. Pagod at sabog na sa alak. Paulo Luwen sees himself. Leche compilation. Ito leche. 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 Ah, leche. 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 Gatas lang naman ng leche. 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 Leche, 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 leche kayo lahat. Leche, leche, abot na ako sa leche, target play. Leche, leche, nag-a-ascend na ako. Leche, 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 mo leche, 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 problema to eh. Leche, leche. Ilong, gatang tagal naman ito, 1 minuto. Leche, leche ka, bol. Ito leche. Maraming salamat. At dahil dyan, sasabihin ko na ang lagi may naantay. Mawakat na. Uy, si Bolbol ba yan? Wow! Ganda! Huwag ka magkalaman. Susunod na ito, mga makatalo ka. Kaya subscribe. Maraming salamat, YCN. Kaya tabipigat yung merch. Okay lang yan. Hindi masama ilabas ang iyong mga pakiramdam, ang iyong nararamdaman. Nakikirami ang lahat sa isa't isa. May na maganda sa channel natin. O pala mo na gawin mo intro yan para mag-panic sila. Dapat tinaan ko! Akala nyo ako lang kinukupal nyo ako. Ako rin mo. Ano ba tong cursed images na to? Malapit na niya akong kainin. Hey! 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 Si Rendon ay bading. Tinira siya? Kaya ayoko nagsasabi ng kahit ano na alam ko pag tinake out of context, yari ka eh. Aling kay Calam Miles. Nagsayang ka ng chok. Namali ka pa ng 2, naging 0. Subo. Ayoko subo, Paulol. What's up to Paulo la? Hey, Ikaw rin. maraming Ikaw salamat. rin. Alright, bud, welcome to the collection. On the shelf you go. Ano to? I'm in Oh severe my God, credit dog card show debt. na. Alright, bud, welcome to the collection. dog show na On ako, the shelf literal. you go. Paulul libre memberipo. Yep. Número 2. Poner el enlace en la URL. Legit, nuts ka, maraming percent. Kailangan, hindi ko ito magagawa. Número 3. Encuentra Kailangan el ko puto ng botón de pera pambili descarga. ng card. Número 4. Abre el archivo antes de que mueras o matar a toda tu familia. Solo hazlo joder, presiona el botón Legit de yan, abrir legit. ahora, tío, Virus. ahora haz. Madating dalawa. Ay, ko ayoko na. Di afford ang merch dito pa. Wala ko yung magagawa dito na. Okay lang yan. Aantay ka lang. Magkakatrabaho ka din. Mabibili mo din yan. Ayan, sakto. May bago ka nang pwedeng bilhin. Chimini Moy-kun. Ayan. Ano ba masama sa sando? Ay, mali yung jacket na suot mo, no? Oh, shit! Wag na, hindi yung kailangan yung jacket na to kung may Roblox ka. Alam mo na, Roblox Drip, ang nag-iisang kalaban ng Paulol Drip. POV, favorite Pinoy YouTuber mo si Paulol.
YouTuber yan? May pahabol pa. May last. Mali pa spelling. Ang favorite YouTuber ko, Jabil eh. Kulang pa. Ayun ano pa. Siya ba yun? Wholesome talaga pag nakikita ko yung reaction ng mga reaction nyo. Sa pag-react ko, punta reacception. Minsan kasi nakakalimutan ko. Minsan nagkakamali rin naman ako. Sa dami ng dinadaanan ko, halos 200 ang aking dinadaanan na kada araw. Pero syempre mga 100 lang doon yung pumapasok ng video kasi minsan wala akong reaction o hindi naman siya nakakatawa, diba? O hindi wala akong sinabi. So ayan, very good Nico Lau. Ayan na, i-zoom in mo para sa'yo yan. Nick, wow, grabe! Mga pangalang mabubuli. Panoorin niya The Office, oh my God, si Pam Beasley. The result? Bad mosquitoes dropped by a lot. Aha, okay. Hindi pa ako dino-dog show, ah. Alikin, Nime! Oh, hindi na dog show! Cat show na! Sa wakas! Palo ka, bago ka maging show pa. Hello! Ay, nako. Ayan, kasi, ano. Ang cute naman, please. Pahingin nga ng 100 yan, kailangan ko. Yeah, pinakamagaling manggana pa siya. Naiintindihan ko na yan eh. Sabihin ng napay, gamay, sulod, nakapusi. Ba't ba ako tinatag dito? Oh, pinagbabawal yan. No! Para maka-ace kay teacher! Ayaw ko mag-remedial class. Copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Picture ba nila? Copyright. Hindi. Higa dito. Hindi favorites para dito. Sa Arriba. Literal na Arriba Kosega. Mas gusto ko yung anime kasi live action. Pero pwede na. Pinod, galing kay Elibra. Paul, tayo nakita na. Effect Pao, maraming salamat. Totoo yan hanggang ngayon. Hawak kamay tayo makakalagpas sa lahat ng ating problema at ating mga dinaramdam. Galing kay Simbo. Sinigawan ko sarili ko. Tama na. Gusto nyo ba maglaro tayo? Namimiss ko na rin quarantine. 30k live laro tayo yan. Nakakalungkating ko pa yan eh. Ako na makinig kayo. Huwag kayong utak zombie. Sige, fine. Gagawa natin para. Lalagay ko rin sa mga gagawin ko ulit. Wala akong kawala pag nasa Reddit eh. No? Celestial Calamari. Ano yan? Hindi ko linunok si Bol. Mukha siyang tumor. November 11, 2020. Galing 18. Bakit malungkot kay malungkot na nakuha ko? 2 years. Kasi ka nagka-pandemic. Antay kasi. Kusunduin kita, post, lagay mo lang address mo sa comment section. Safe yan, safe. Bol, wala ka na pinag... Sino to? Kailangan ko ng sarsa. Naantay ko yung drop ng beat. Oh! Ang dami na natin burst. Hindi ko na ulit na to. Hindi. Kasama mo yung 3D, gumawa ang 3D render. O, Paulo Odinson. Maraming salamat. Pinig naman ako sa mga kailangan lagi kasama. Napakaganda. Paano yan? Yung malandi. Punta nilagay mo lang siya dyan nung tulog yung pusa. Huwag nyo siya isama. February. Tagal na niya. Green screen. Webcam pa gamit ko dyan. At hindi ko rin nagamit na parang makeshift na VR. Pasok pang larawan, graffiti. Palo ka. Wala na akong comment dyan dahil tapos na rin yung video. Baka ma-demonetize pa ako. Huwag nyo kalimutan bumili na ating merch. Sa description, sa pinned comment. Bilhin nyo na bago maubos. Limited stocks lang yan. Paolo na mamaalam.